No doubt indeed, pickleball is the world's fastest growing sports. Marami nang nahuhumaling sa larong ito kaya sa CamSur, isang world-class facility ang itinayo para maghubog ng mga pickleball players. Bilang bahagi ng selebrasyon ng Kaogma Festival ngayong taon, bubuksan ang isa sa pinakamalaking pickleball tournament sa probinsya ng Camarines Sur, ang CamSur Pickleball Kaogma Open 2026. Bukas ang CamSur Pickleball Kaogma Open 2026 sa kategoryang Novice, Intermediate at Advanced para sa women's, men's at doubles. Samantala, meron din sa singles na bukas para sa men at women. Ayon sa organizers, mula sa loob at labas pa ng rehiyon ang inaasahang sasali sa naturang torneo. Gaganapin ito ngayong May 30 to 31 sa CamSur Pickleball Club kung saan naghihintay ang mga papremyong tumataginting na 500,000 pesos bilang total prize na maaaring makuha ng kampiyon sa iba't ibang kategorya sa CamSur Pickleball Kaogma Open 2026. Jem Garcia, CSN.